Grabe ah, matibay si... Ay, si Kilim ang bayan. Lali nata, automatic natin. Ang pambayan ng siya. Ibu. Ibu, oleh bangus. Toto kita, kaso. Tamin mo. Kalau kata mulai jalan, kayak apa tuh kok? $100 mo na, kuya. 100 na lang, 1 kilo.
85, madam. Alaso, 85, bangon yan. Tilapia. Bango, sa laso. 110 yan ba yun? 110. Bango, 110. Sa laso. Yan na. Yan na iwas. Yan ang nakuha namin, yan lang. Walang dumating. Esa. Baru-baru tetay. Salah. Isang kilo. Isang kilo. Ay, nasa 110. Wala bang sakto? 130 lang yan, Lungkong. 130 lang dyan, 130. Yan. Ay, yan ang sige. Madaling araw. Okay.
ka. Kaya na lang po kang bigas. Okay, lang. So, Hindi nandito makasing niya. Garang kilometer. Kilatan namin matang taga-pula. Oy, Pogs, mamulta ka rin pinato. Mamulta ka rin pinato. Magkano ang pork dyan? 80 po. Aman ka? Magkano dito? Okay. Okay. Gano'n kang kalahati? Kalahati lang? Pwede na kayo sir. Kasi mapili yung kasama ko. Siguro. Kano yan? Yan kaya? Ang kaya. Ano lang? Ito na. 6.5. Ano lang gano'n yan? 62. Ay, ay. Ganda eh. Ganda na ito. Ito, 80. Ang sarap ito. Ang kaya mangga. Kaya dito. Ganda na lang yan. Thank you. Parang 400.
si Mami.